Gusto mo bang mag-invest sa stock market pero hindi ka pa sigurado kung talagang gusto mo nga bang mag-invest sa stock market? Meron akong ginawang mga videos tungkol sa stock market. To your fuller way of life. Ikaw ba ay isang empleyado, OFW or seafarer, busy professional, retirees, self-employed or entrepreneur, housewife, mom or dad na gustong magsimulang mag-invest sa Philippine Stock Market pero hindi mo alam kung paano? Good news! I'm inviting you to attend to my free online webinar training para matuto kang makapagsimulang mag-invest sa Philippine Stock Market. This webinar is absolutely free for you. Let me guide you first before you begin to invest in the Philippine Stock Market so that you can minimize the risk of investing. Ilalagay ko ang free registration link sa description ng video na ito. May isa pa akong bonus para sa'yo. Ibibigay ko din sa iyo ang aking free ebook copy na The Fuller Method Learn to Grow Your Money Exponentially para mas matuto kang magsimula mag-invest sa Philippine Stock Market. I-download mo na ang ebook na ito. Ilalagay ko ang link sa description ng video na ito. At basahin mo na yan bago tayo magsimula sa ating free online webinar training para mas handang-handa ka na para makapagsimulang mag-invest sa Philippine Stock Market. Kaya, tapusin mo ang video na ito para mas madami ka pang matutunan at ma-receive mo ang mga bonuses na aking ibibigay para sa iyo. Ginather ko yung mga questions na na-receive ko through time and kinulate ko yon. So, panoorin mo yung mga videos na ito kasi 2 sets of videos yon, pinag-combine ko. And then, make sure na tapusin mo para bago ka magsimula mag-invest sa stock market, masagot na rin yung mga common questions na pwede mo ring matanong sa sarili mo bago ka magsimula mag-invest. So makakatulong ito para malaman mo kung stock market investing nga ba ay para sa'yo. So panoorin mo na yung video, eto na po. How to invest for beginners? Frequently asked question. My name is Cynthia Fuller and I'm the founder of thefullermind.com. Bago ko po ipagpatuloy ang aking nais na i-share, kung gusto mong mabigyan ng tips and guide tungkol sa saving and stock market tips at tips na din kung paano magsimulang mag-invest sa stock market, mag-subscribe ka to my YouTube channel kung hindi ka pa nag-subscribe. Also, don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Gumawa ako ng poll or survey sa aking Facebook. Ito yung frequently asked questions ng mga beginners sa stock market. Pumili ako ng top 3 questions na aking sasagutin. First question, paano pumili ng stock broker? Puntahan ang Philippine Stock Exchange website at hanapin ang trading participants. Dito mo makikita ang directory ng lahat ng legit brokers. Andiyan na din yung mga website links ng mga stock brokers. Ikalawa, puntahan mo yung website of the stock broker. Nandun na nakalagay ang mga requirements kung paano ka mag-open ng trader's account. Second question po sa ating poll, magkano ang initial investment? Once may napili ka ng broker, makikita mo po sa website nila kung magkano ang requirement para makapag-open ng trader's account. Yung ibang broker ay 1,000 pesos, pwede ka na makapag-open ng account. So depende po ito, kaya mas okay kung i-check mo yung website ng broker. Ang market price ng bawat stock ay hindi pare-pareho at mabilis magbago ang market price within trading hours. Ang bawat stock ay may tinatawag na board lot na dapat mong i-consider bago ka bibili ng shares. Yung board lot, ito yung minimum number of shares na pwede mong i-trade per stock. So nakadepende po sa budget mo kung ilang shares ang mabibili mo. Third question sa poll, ano ang mangyayari sa investment kung namayapa ang stockholder? Maaari pa din namang makuha ng family members ng namayapa ang investment niya. Ipaalam mo sa trusted family member mo na ikaw ay may stock investment at ibigay mo na din ang website link ng broker para alam nila kung kanino sila mag-inquire. Dahil sa website ng broker, nandun usually, di ba, ang mga information about the broker. May mga documents na kailangang isubmit ang family members sa broker. Yung stock broker ko po, pwedeng magkaroon ng primary at secondary sa isang trader's account. Ibig sabihin, halimbawa, yung primary, ako,
Yung asawa ko ang secondary. So, dalawa kaming nakalagay sa isang trader's account. Pero kailangan pa din ma-notify or ma-inform si broker na namayapa na ang stockholder para sa mga documents. Ang stockbroker na po ang makakasagot ng mga detailed requirements at procedure kung ano ang mga dapat isubmit sa kanila. Ito po yung top 3 questions nung gumawa ako ng poll sa aking Facebook group. Kaya, kung may tanong ka pa, ay mag-comment ka lang sa video na ito para masagot ko sa mga susunod na videos. Lagi ko pong paalala, learn the stock market first before you begin to invest to minimize the risk of investing. I have a free ebook for you. This is about how to start investing in the Philippine stock market. You can download your free copy by opening a new tab or browser and pwede mong i-type yung link nito sa baba. It's https://thefullermind.com/free-ebook. Huwag mo rin pong kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel, Cynthia Fuller, kung hindi ka pa nag-subscribe, at pakiclick natin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. How to invest in stocks for beginners, frequently asked question part 2. My name is Cynthia Fuller and I'm the founder of thefullermind.com. Siya nga po pala, kung hindi ka pa nag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na po para lagi kang maging updated sa mga bagong videos ko. Okay? And also, pakiclick mo na rin yung notification bell para ma-notify ka tuwing mag-upload ako ng video. Ngayon po, gumawa po ako ng part 2 ng frequently asked questions. So, nagbasa ako ng comment section. So, ginather ko lahat yung common questions. Binalikan ko yung mga comments and nakagather ako ng additional 3 common questions na sasagutin natin ngayon. Kung hindi mo pa napanood yung part 1, kailangan mong tapusin yung video kasi ilalagay ko sa dulo ng video na ito yung part 1. Dahil ang topic natin sa part 1 ay paano pumili ng stockbroker, magkano ang initial investment, ano ang mangyayari sa investment kung namayapa na ang stockholder. Okay? So, ito naman ngayon yung topic natin for this part 2 dahil madaming questions about these 3 common concerns or common questions. Ang isa sa mga nakita ko doon na madaming nagtatanong is about dividends. Ito yung mga tanong about dividends. Yearly ba ang bigay ng dividends? Kada kailan po ba magbibigay ng dividends sa stock? Monthly po ba yung cash dividend na ibinibigay ng mga companies sa mga shareholders? Okay, to answer that, hindi po lahat ng stock ay nagbibigay ng dividends. Merong iba, quarterly kung magbigay, merong yearly, merong wala. So, anong gagawin mo? Yung broker ko po, pag chinek ko yung aking account, nakalagay na doon yung history ng stock kung kailan nagbigay ng dividends. So, may idea ako, yearly pala nagbibigay itong stock na to. So, nakalagay doon yung history kung kailan siya nagbigay. And, nakalagay din doon kung kailan magbibigay ng dividends. Okay? I hope na nakatulong yun sa'yo. So, kung meron ka ng broker, meron ka ng portfolio online, pwede mong i-check, i-navigate mo yung platform ng broker mo para makita mo yung tungkol sa dividends. Okay? Next question, about the device or the computer or the cellphone. So ito yung isa sa mga nakita ko na question, pero madami nagtatanong nito eh. Do I need to buy a computer to make an update with the stock market? Pwede naman po yung cellphone. Makaka-access ka na sa trader's account mo using cellphone. Pwede ka na din mag-buy and mag-sell using cellphone. Pero ako po, personally, mas preferred ko using a computer, laptop or desktop sa pag-check or pag-plot para sa aking trading plan or para sa technical analysis. Para sa akin, mas comfortable ako at mas okay sa akin na makita yung chart sa big screen, which is yun nga, laptop. So, in my case, laptop yung gamit ko. Okay? So, kung hindi ka naman magte-technical analysis, halimbawa, long-term gusto mo, hindi ka naman mag-analyze ng chart, ayaw mo mag-technical analysis, pwede na yung cellphone for as long as may internet
connection. Pero kung gusto mong mag-technical analysis, for me, mas gusto ko nakikita yung chart sa bigger screen. At mas madali sa akin na mag-plot ng indicators for the technical analysis for my trading plan. Okay? Number 3 na tayo dun sa question. Ito, ang dami ring concerns about dito. So, about the stock certificate. So, ang isa sa mga nakita ko, pero actually medyo madami nang nagtatanong about this, about the stock certificate. Ang sabi nung isa, meron po akong common stock, more than 15 years. Na po akong walang balita. Hindi ko po alam kung gagawin ko, or siguro kung ano ang gagawin ko. Baka ganun ibig nga sabihin. I have my certificate with me. Kindly po assist what to do. So what you have to do, kung ganito rin yung case mo, paki-check mo po kung sino yung broker. Then, pag nakita mo yung broker, i-check mo yung website nila. Kung hindi mo alam yung website ng broker, usually naman sa internet, di ba, ita-type mo lang yung pangalan ng broker and then mag-appear yung website. Pero you can check that, yung link talaga ng broker sa Philippine Stock Exchange website. Doon sa Philippine Stock Exchange website, meron doong trading participants. So pag nakita mo yung trading participants, yun yung list ng mga brokers. At the same time, nandun na rin yung link nila. Okay, so pwede mong i-search doon yung website ng broker, and then pag nakita mo na yung website ng broker, madali na sa'yo makapagtanong through the customer service ng broker. Pero paano kung hindi mo talaga alam kung sino yung broker? Ganun pa din. You may ask for the help of a broker. Baka sakaling matulungan ka. So the broker na ang magpapaliwanag sa'yo yung step-by-step na gagawin mo. Okay? Sila yung mas nakakaalam, no? So what you have to do is really to look for the broker. Kung hindi mo makita, you try to ask other brokers kung paano kanila matutulungan. And yung website ng mga brokers, nandun yan sa list sa trading participants ng Philippine Stock Exchange website. Okay? So may nagtanong din na, or baka maging concern nyo pala to, baka maging concern, na gustong i-transfer yung pangalan dun sa stock certificate. Halimbawa, from mother yung nakalagay sa stock certificate, and gustong ipapangalan sa anak. Ganun pa din yung masasabi ko, you ask the broker. Yung broker po ang mas nakakaalam ng dapat yung gawin about that. Okay? So, broker ang makakatulong sa atin when it comes to the stock certificate na hindi na maibenta. So, madami kasi nagtatanong, hindi nila alam gagawin. So, kung gusto nyo ibenta, you look for the broker or you ask for the help of a broker. Matutulungan nila kayo about that. Okay? So, I hope nakatulong po yung additional 3 common questions, yung frequently asked question natin. Makakabuti po yung mga questions nyo talaga. So, magdagdag po kayo ng tanong lang kayo. Dahil kapag nakita ko na naman yung common questions, magkakaroon na naman tayo ng part 3. So, frequently asked question part 3 yung next. Okay, again, tapusin mo yung video na to dahil makita mo yung link for the frequently asked question part 1. Pero reminder ko po, kung hindi ka pa nag-subscribe sa aking YouTube channel, please, bago mo iwan tong video na to, mag-subscribe ka naman. And also, click mo na yung notification bell para ma-notify ka kapag mag-upload ako ng video. Meron din po akong Facebook group, The Fuller Mind Stock Market Investing for Beginners. Meron din akong Facebook page, The Fuller Mind. So, mag-send ka lang ng request to join my Facebook group, The Fuller Mind Stock Market Investing for Beginners. And pwede mo rin i-like yung aking Facebook page, The Fuller Mind, para lagi kang ma-notify kapag meron akong post. Okay? Pero if you want to learn more, meron akong free ebook on how to start investing in the Philippine stock market. Ilalagay ko yung link dito para makapag-subscribe ka kung wala ka pang kopya. You can get your own, your free copy. Also, meron din akong free webinar on how to start investing in the Philippine stock market. So you can attend the free webinar. Ilalagay ko rin yung link dito sa baba. Okay? Para mas madali kang makapag-register. Muli, gusto kong magpasalamat sa iyo dahil tinapos mo itong video na to. At ako po si Cynthia Fuller. At nais kong magsabi ng salamat, my friend. And I hope I'll see you in my next video.